Bilang bahagi ng selebrasyon ng National Crime Prevention Week, nagsagawa ang National Police Commission o NAPOLCOM Bicol ng One-Stop Information Shop at Crime Prevention Forum na ginanap sa isang mall sa Legazpi noong Biyernes, Setyembre 5. Ayon kay Attorney Flora Remulacio, Chief ng Technical Services Division at kasalukuyang Provincial Officer ng Komisyon sa Lalawigan, layunin ng aktibidad na magkaroon ng kamalayan ng publiko patungkol sa mga insidenteng nangyayari sa kanilang komunidad, lalo na sa mga krimen na itatala sa riyon at kung papaano ito maiiwasan. So basically, we would like to do it in the mall kasi mas maraming tao and kahit papano makasama sila, maririnig nila. And we also provide entertainment through the efforts of the Kasurog, Bicol, Pro5, PNP. Isa sa mga pangunahing tampok sa aktibidad ay ang pagtalakay sa cybersecurity, crime prevention strategies, fire and safety strategies at katarungang pambarangay. Bali, ang katarungang pambarangay law ay hindi naman nabago yan sa atin. Matagal na tong batas na to and napapaloob sa Local Government Code of 1991. Ang katarungang pambarangay law ay ang objective nito is to discourage indiscriminate filing ng mga cases sa court and in order din to declag yung mga court docket natin sa korte. Kasi kung wala ito, mga simpleng cases lang na pwede ma-settle within the barangay level, pwede na maayos doon, no need na to file sa court. So within barangay level pa lang, mariresolve na kung ano man ang mga hindi pagkakaintindihan, lalo na pag sa mga barangay, di ba usually ang ano dyan is mga away kapitbahay lang, ganun. So mababawasan yung mga indiscriminate filing and then after nyan, madidiklag yung court docket. Sa crime situation nun, ma'am, total of 131 or 12% ng total crime na kinumpara namin ito sa first semester ng 2024 sa first semester ngayong 2025. So sa atin po, ma'am, na peace and order indicator, ito po, ma'am, yung mga krimen. Kagaya po ng 8 focus crime, mga frustrated at attempted incident at non-index crime at special loss. So bumaba po tayo ng 111. Dinaluhan naman ang nasabing pagtitipon ng humigit kumulang 100 estudyante mula sa iba't ibang paaralan at opisyalis ng mga barangay sa Legazpi. May tema ang aktibidad na pinalakas na pamahalaang lokal para sa ligtas na pamayanan. Pagpapatibay ng mga programa sa pag-iwas sa krimen sa ilalim ng Community and Service-Oriented Policing o CSOP system. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.